Anong lugar na kita ko eh? GSIS na ba gani ko eh? Imperial Street. GSIS Legazpi na ba gani oh? Ay, tambok na. Puro video. Maski kita tatawag di sa Legazpi, basta pasiring kita sa SM City Legazpi. SM City Legazpi kita. Pag nawara kita di SM Nagan Luwasta. O kaya SM Sorsogon. Huwag na baga ko eh. Southeast Asia na. Ano to? Southeast Asia, ano to? Turn right onto Imelda Rosas Avenue, Tahoe Road. Oh, Tahoe Road bagad ah. Ayan man yan. Tao pa kita? Right. Nasa Tahoe baga Take kita? the second right onto Imelda Rosas Avenue, Tahoe Road. Ayan man. Ini? Second. Iyo. Yun eh? Ayun. Second right. Sabi ni, anong pigagamit mong ano? Google Maps. Google Map. Turn right. Sabi ni Google In Map. 200 meters, your destination will be on the left. Left na naman. Left tigdi. 200. Sa Balyong tinampo tayo. 200 meters. Ayun. Uy, garo na niyo. Silang parking. Oo. May bayad tayo. Yun na yun ang entrance. Kaso lang sa'yo ng ano. Sunodin to na niyo garo. Kutsing ini. Yun na Your tayo. destination is on the left. Your destination is on the left. May City Plus. Man kitang araw kayo digdi. Kanga rin. City Plus. City Hardware Igwa. Kaso lang ang parking. Dito aram. Aputan mo siya kung saan ang parking. Dahil man yan maaapot po dito. Lena, abot. Dahil po. No parking baga. No parking. No parking. Anytime. Oo. Ma-entrance. Paano kita kaniliyo? No parking. Diyan kita sa gilid. Is. Aputan mo nga na yun si ano. Kung saan ang parking. Lena, apot. Magkikiagi man lang kita. Malaog. Ay, yan bago. May nakalaag ng P. P. Prisoner. Sa laog. Ha? Sa laog kang SM. Dapat tayo may mabakal kita. Gate 3. Saan daw yan? Iba ka yan. Garuman lang. Puto na oh. Entrance. Ang gilid nila. Ay, uyan ako. Yung entrance ko eh. Uyan bago. Entrance oh. Kayo, pero malaog kita sa parking na sa laog. Hindi kita tatao. Hindi kita mawara ili ko eh. Uy, pag nawara kita rin ko eh. Bahala ka ko eh. Exit only. Uy, garo na doon ang bayad. Digdi pati. Sanggatos. May ticket bagang tigtatao. Sanggatos. Kasi na ang bintana mo. Sanggatos.
Ay, madalit na kita. Ha? Ano kita tayo? Ano di man kita big para? Okay na daan. Ha? TikTok doon na kita. Ano dah? TikTok doon na kita. Arab na. Gurado ka kuya. Yung sabi ka to. Baka may tinataong ticket. Guro no di ang bayar na sa parking. Banggain na yun tayo. Ha? Taas kita tayo. Ha? Ah, sir? 100 degree? Pag sa taas, sir? Gurano? Ah, dumaan na lang kami sa taas. Pero taas sa taas. 20. Hmm. 20 tayo. 20 pesos. Baan? Mas mura sa taas. Da. Mali ko. Mura nga yun. More parking entrance. Makataas man yan. First time. May again pa bagad. Guro kita nasa pelikula ko yun. Pati yung bagasan na. Ay, man kanisa na kaya lingaman daw. Parin man. Ikaw kitang second floor parking. Sa Naga? Third floor, baga, nalingawan mo na. Gaman kitang araw ka ni Duman. Ano ni? Sa taas pa. Ay, ikaw na. Pababa na to. Iyo. More parking. Hindi po. Hindi ako. Ha? Duman o. Duman ka. Di pasakat yan. Ay, baga o parking. Dakol talaga. Hindi ang nagpa-park na mas mura ata. Hindi na kita tayo di si Mayon. Paano pala tayo kung mas mahal na pala dyan? Second floor lang ang mura. Ang masahe kita dito na. Hindi pala 1,000 na ang bayad. Ang paglaog, madali. Ang pagbaba na naman kanikot sa'yo na naman kita maagi. Ang magagawin na maraming tanig-diya kayo. Ito haron hindi kayo. Uy, sige na. Abot na gano'n na kayo langit ko. Ito niya. Jesus! Sa'yo na kita gawin. Nasa labas na bakit na. Ano ni? Talaga. Ang magagawin. Abot na siya kung patayin na kita. Hi ma'am, good morning. Pa? 20. Kala ko pati mong sala na sinadalaganan mo eh. Tama man sinadalaganan ta ko eh. Tapos, pasaan na kita? Mag-parking na kita. Ay! Hawag ka koy. Pasubo ka nigdiyo kasi na kita nakaabot. Hindi pa mo yan ako na. Bagay ito nakaluwas pa man kita koy. Magayon baga edit tayo. Ano mo nasabi? Magayon. Ay, arag man ka ni tayo sa third floor parking ng SM Naga. Dan. Tikus ta. Yung dala kung tama man siya sa tuyang parking.